And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Binaboy ako ng boss ko. Hi DJ Rocky. I'm an avid fan of your program since 2020. I never thought I would be sharing my story, because I never thought I'd experience something horrible. Itago mo ko sa pangalang Andy. At ito ang aking secret file. I'm currently working in a private company dito sa Region 4. One day, umattend kami ng kaopisina ko ng isang meeting kasama ang client. Natapos before lunch. Sabi niya, we should think of a way para ikaw ay makauwi since may color coding sa Manila. Since our company provides employee service, nagtanong ako kung sino ang pwedeng magsundo sa akin. At isa sa mga boss ko ay nagkusang loob na siya ang magsundo sa akin. Itago natin siya sa pangalang Sir Mike. Married man. Meron na ring mga anak. Pero ang alam ng lahat, he has another woman aside from his wife. Hanggang dun lang naman ang alam ko. At ayoko nang malaman pa ang iba pa. So everything is set already sa pag-uwi ko. Pagkatapos naming mag-lunch, nagpunta kami sa isang coffee shop at ipinagpatuloy ang pakikipag-usap tungkol sa negosyo kasama ang kliyente. Natapos kami ng around 4 p.m. sa coffee shop. I arrived sa place na pagsusunduan sa akin ni Sir Mike around 6 p.m. na. At dumating na nga siya. On our way, ang dami naming kwento. Sa totoo lang, grabe rin yung paghingi ko ng sorry sa kanya. Dahil matagal-tagal ko siyang pinaghintay. Pero okay naman daw sa kanya.
I shouldn't worry. Pero syempre, nandun pa rin yung worry ko sa kanya. Dahil previously, pinakitaan niya na ako ng signs of molestation. Pero nirespeto ko pa rin siya. Ang nasa isip ko, siya ay superior ko, so I have to really show respect to him. I should be professional. Naalala ko pa nga, sinabi niya sa akin ng lantaran na gusto raw niya ako. And I rejected him. Sabi ko, ayoko sir, tigilan mo ko. Kaya lang, sa tuwing nagkakasama kami, makulit pa rin siya. Kung saan-saan humahawak. Pero, natatanggal ko naman. Dahil hindi nga ako komportable. So, nung gabing yun, napauwi na kami. He invited me na sumaglit lang, mag-chill para makabawi sa kanya. Ako namang si tanga, pumayag sa alok niya na sumaglit sa isang bar na alam niya. We went there and ordered 2 bottles of beer. Tig-isa kami. May kasama pang pulutan. Kwentuhan. Sa isip-isip ko, okay lang naman kasi hindi naman ako malalasing sa isang bote lang. Dati na rin naman akong umiinom. Pagkaubos namin ng beer, umorder na naman siya ng 2 bottles. Tig-isa uli kami. Siya na rin ang naglagay ng beer sa baso ko. And he made sure na naubos ko yung panibagong order namin. Nung naubos ko na nga, sinabi ko sa kanya na, uwi na tayo, sir. Dahil alam ko na sa sarili ko na tinamaan na ako. Tinamaan na ako, DJ Rocky, sa ininom namin. At nung bumiyahe na nga kami, malapit na kami sa apartment ko. Akmang bubuksan ko na ang pintuan ng sasakyan nang biglang niyakap ako ni Sir Mike. Ramdam na ramdam ko ang panghihina ng buong katawan ko. But I really tried na kumawala sa pagkakayakap niya sa akin. Sinubukan kong buksan ang pinto. But he locked me in. Hinalikan niya ako ng matindi. Pinilit kong kumawala, kaso sobrang hina ko na talaga. Gusto kong umiyak that time. Habang hinahalikan niya ako, ay ipinasok niya rin ang kamay niya sa panty ko. I begged him to stop at pilit kong tinatanggal ang kamay niya sa loob. Pero hindi pa rin siya tumigil. Hindi pa siya nakontento, DJ Rocky. Dinala niya ako sa apartment niya. At doon na niya ipinagpatuloy ang pambababoy niya sa akin. Sobrang sama ng loob ko. Kasi ginawa niya sa akin yun. At alam kong maling-mali yung ginawa niya. Fresh na fresh pa sa akin lahat. At para bang humihiling ako na sana isang masamang panaginip lang ang lahat. Na bangungot lang ang nangyari. Sa office nagkikita pa rin kami. I'm trying to act normal. Pero sobrang sama ng loob ko. Ang gulo-gulo ng isip ko.
At hindi na rin ako makapagtrabaho ng maayos. Pakiramdam ko, kahit nakadamit ako, parang hubad na hubad pa rin ako. Nagre-rewind palagi sa isip ko ang lahat. Gusto ko na mag-resign pero hindi ko kayang bitawan ang financial responsibility ko sa pamilya ko. I'm also thinking of seeking help from a lawyer. Pero hesitant ako. Because in our country, many cases of rape na babasura lang. And besides, ayaw ko rin ng kahihiyan. I want justice. Pero hindi ko alam kung paano at saan ako magsisimula. I'm trying to get closer to God para bigyan niya ako ng strength and wisdom on what to do. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Salamat at kahit papano ay gumaan ang pakiramdam ko. More power to your program. Muli, ako si Andy. At ito ang aking secret file.